nyo na pwede masisi kung ba't ganto. Ginaganapan ko lang na natural, saka inagapan ko na mautal. Nilaban sinugal, ginapang minahal. Natagalan natutunan ko na tumagal, tsaka alam ko naman na inaabangan na. Sana tabangan yung papakawalan para di naabangan. Kaso nga lang pala ba na batang alabang. Kinalakihan ng galingan, kaya nakasanayan ko makabuo na madiin. Di ko na malayo na malayo na malayo na palay. Narati pati ako na pailing. Mga naniwala di ko pwede biguin, di ko pwede pakitaan na bitin. Mga tinga na kailangan busugin ko pa din kahit kabisado na kilitiin. Alam ko na may mata na nagbabantay kung paano ako sasablay. Matyagang nag-aantay kung kailan ako tatamlay at lalaylay. Yung mga laway na makita ako na mahina. Umay na manira, ngalay na mangila. Kasi nga walang pinakitang hindi pamatay. Doon napasarap mag-rap, ang daming nagbago mula nung kilalanin ng tao.